ladies and gentlemen, the golden voices of our senior citizen association here in Barangay. Sila po, sige, palapakan mo natin sila. Ayan, truly, age is just a number. Senior citizen natin. Mura ka mga kalibasinan na wala na akong natulong sa kanila. Wala pa ba? Hi! Hilamong sa nato ang tagline sa atong munisipyo. Gusto kita makilala. Ang atong ipuli sa makilala, mga sila. Ramon sa nato ha? Sabay-sabay tayo ng lahat. Gusto kita! Malasila! Ayan, kusgan pa kayo ang atong mga audience and to move forward with our celebration this morning. We will be entertained by another performance of one of the talented natin ng mga kababayan dito sa Barangay Malasila. We will be entertained by as soon as a duet, a song duet that will be performed by Steven Alacateves and Miss Christine Montipalcon. Ayan, ladies and gentlemen, let us give them a warm round of applause.